of Inday. Ratatatatatatatini. Up, Sinsilyo, Sinsilyo las buntag. Wapakabli ang akong gamayng shop. Naminaw na mi sa inyong tulumanong. Mga gapnod sa kinabuhi. My shop, little shop, is not open. Yes. And I'm always listen to your program, Stagnant of Your Life. Okay, kaya. Itago na lang sa mga lang wing-wing. My name is Wing Wing. Nagoy gamayng shop sa Sakyanan Dolanday. Dini sa may Diversion Road. I have a small, May negosyo rin. small business, very hot. Kami sa kong asawang si Maricar ang nagdumala ni Ini. Together with my, my wife, Maricar. We're managing the small shop. Muwagod Dolanday. Alag ginagmay, basta kanunay. Yes, smaller than bigger. Nag-iusahay nga na kay customer nga makasuya yun. Sometimes, do you have, customer? Hey, you don't like. Kani nga kung mga matos din eh. Pag human sa trabaho, magpawag yung migabog. Together with my, people here in Lulanday. After work, we drink YouTube. That's in the wind. Man, inom kag tuba para ang abog mo wala. Pati kayo, no? Isa sa mga customer nga way klaro, mao si Miguel. I have a customer, Miguel. Very don't clear. May klaro ba? Ambot, dato mo daw ni sila kay kuyo mo kay mga sakyanan ginadala diri. I don't know, Dolanday. It's because, there's a lot of cars brought me here. Kuyo kay mga sakyanan dolan na di matabas-tabas. Yeah, they're very deeply, Dolanday. There's a lot of, cars. Pero akong katingad ning tawhanan ni kusog yung mga layag. I don't know, Dolanday. This man is very rich, but, it's always timing. That's, the call of my people, him, is Mr. Timing. Timing mo niya ba, mga on me. Timing mo niya mag-inom me. Ako ginay pagkabot niya dolanday. Yes, that's true, Dolanday, that's true. Di na napalanganon pa. Aniya na ang akong suliran. O kini, ang gapnod sa akong Kailangan kinabuhi. yung ganito. Okay, and it is a story of the stagnant of my life. Okay, nini. And then, Anaitabo. what happened?
kaning wiper aning kaning Honda Fit. Sabi ko ding wiper aning Manang tagiyan yung babae nga katong kabukol nga. Reklamo po. Saan niya kakita kay butan ni isa kasugani kay. Kaniya na niya itong kulang nga kotse dre. Nga sulod. Gapon. Balik-balik. Hatol kayo. Boss, gitaon na ako ng balba ng dapit mo, siga na ni Hailo ni Suga. Kanang pula nga kotse, boss, wamay gibili na, boss. Ang tawana. Utpas ang tawana ba? Pero ay kabala ka, boss, kamigo marami mo, gitaon na po na akong headlight, ana. Katong Mercury akong gibutan. Ay, parang tagam na tahanan na. Kay bungol kayo tahanan. Gusto ka na mangutang dire. Kaya, Ay kabala ka, boss, kaya siya matasmag para sa nga Mercury na ang akong gitaon na, boss. nagubam lang wala lang. Katong saripan. Katawad na. Ako bito ay sabak ko nag-direct. Samo kayo na tatarog TV. Ganto yung balay gabi ako. Di ka na nag-meeting sa trabaho. Gato ko ito. Ako gidirect na. Ako nang gidirect. Paayo na ni Jeffrey. Ano na, sige, bahala, boss, oh. Ako na bahala na. Depress, man, asa na ikaw na ni... Boss, kaming napit, boss, kay... Bali, mga wiper, ni boss, kay... Kuha man na ni boss. Di atras, kaya sumaga ng poste, wala man nilikay ang poste. Nabali mo pira na. Ako na gamit ka sa. Lipak sa gamit ko. Ayaw ko na, boss, eh, lahina mo naman, ikasugdo ni sa kinanan, eh. Ay, kabala ka, boss, nanagay bagong gikapa, boss. Basta may mga gikaparon ba ko? Kuhaan, boss, karing gatilis, boss. Pati ko yung ka. Di ka kakuha na ni Jiman. Di ka kakuha na ni Jiman. Ay, pagkat ni Jiman o kato si Boy Galgal. Kasi si Loy, ay, si Doldola na kay. Sige na naggalgal. Galon na tayo yung kaana. Boss, ano, tumasun na naman, boss, ha? Wait, diyan ito. Nanay. Naana pa rin bumulo. Sura na ka. Hey! Gilly boy! Yawa na lang. Boss, wing, atuk! Hey, okay. Hey, kumasan? Manawa, boss, oh. Ano akong pang racing na sakyanan, boss? Ba? Tawa. Yawa na yung magput. Kabalo ka pila naka-racing sakyanan, giihaw na rin Davao. Taga na yun na. Sakyanan ni King. Na katong yung sakyanan ni Yata, wala na. Hindi. SIR ni Clyde, wala na, giihaw na. Sa piston. SIR na sakyanan, boss. Hindi kakailag mga lumang sakyanan, boss. Ay, siguro ni kabalo nito na sit up kog mga makina. Kanang nato dadang daw. Oh. Ako yung nag-sit up dia. Kaminduan akong kaminduan ang impod. Ay ko. Kaning akong kutsi, daghan na nagiihaw diri. Katong, racing matong Rampor na Alvin. Katong na pitrahat. Oh, kaya katong... Nangrinig po lang ang kutsi diri. Alagay. Ditapad ba rin sa kwapay, magsuglumba kay... Ayo kay. Buriton mong driver na Ana ganita, ay kumpiyansa nang imong ligid kay umag kay. Tripan ra ba na imong tripan ganin na imong magdya. Huwa gina. Hindi ko mo kumpiyansa. Gusto man yung pulang ako sinahiwi naman yung balubila ni. Bot, ang tagiya ni baka biro kayo. Ano dito yung murag sikinsa. Kadalag pan. Ay, ato, break out of pan. O ba? Sige kabuto ng iyang register. Bitag panbit. Gusto mo ko gusto. Tuhan na ning dato, man ko sugun ko. Pero bitiban to ano ni mo ko. Sinsa na kabusahan, ako'y batal ni Modrigue. Nagpa ako sa farm, mag-farmers ko nito po ng mga prutas ba. Okay. Ako'y bahala, Dri. Dala na mag-durian. Durian, Ansonis, Mangustin, Rambutan. Ako'y bahala, Dri. Lapaganda mo, Dri. Ha? Mantag tinood na yung istorya. Salamat, timing juga ko na. Kasi ugto na. Sabre? Sagil? Ay, hey, may ngadlo na Dri. Ngadlo. Dahil ngadlo na wala. Bumul dito na. Sabran? Wala pa. Kasabot siya, Brad. Mga araw, sabay na minuto. Ano dito ba? Bulikit pa yung tapla. Siyempre,
Di, kan. Ito pa, pa'y una. Kasama ang boss wing. Ilaw ka. Na, kalami, anang laway dito sa barangay na mo. Alright, Wala alright. mo ginagsundan. Ora na ba gini? Dagan, mang dapagod. Dagan na mingon. Tawanan ni Dato, man tani. Gel, penang sa at bang gila may karindriya. Nakaw ka na may manamar. Alda dia. Uy, dalang cash lagi, card mo gina kung ginadala ko. Madawat na silang card ya. Hindi na sa kaon. Sige, ma'am. Ang dama lang, galaw-gaw. Ay, ilan eh. Ang damay, boss. Ang akong bahay na pa'y makuhaan na ni boss pa. Uy, alam nila, muta ng lauoy ni mo. Tiyay, sus, Ano, basta ako maamin ko mulutong gulay. Nahanap yung ko. Katong kaning amahan may nagkuhan sa kuha. Papamike may nagtudlos ko maluto. Amot, ang nangaloyan na to siya kung asa sa tabon. Sige, ma'am, kanang kuan ba kanang gulay, ma'am. O, katangin ko nagamay, daghanan na kaniyang, daghanan na nagbitsin. Okay, wala ka dito eh. Hindi ko magigana. Mga ata, kay gutom na kayo. di, nga. Tara. Bay, ano bay? Sabay mo ba? Sabay na lang ka ba? Sige lang. Sige lang, bay. Sige na, sabay na ta. Kamu ba? Ulaw-ulaw pa dyan mo. Sabay na ta ba? Ay, sige, ito. Grabe ito, hanay. Loy, tulon mong laway ng tawanan. Dali na, sabay na bay. Ulaw-ulaw dyan. Alam sarabi ako mo sabay diri. Sige. Dali, mga ano na. Ano, pinaghagi ito kaon na may hindi ko sampat. Sino pa sa mga laway? Kan ni. Grabe, wa pag gani nahiwa ang okra, gilit sila maglamoy. Malipong ko eh. Ha? Nipikta na gito, man. Nipikta na gito. Pala kang buhok. So, maghiwi ako liyo. Anak ginawin. Laway na mo dili, Gel. Anak, kami na, Gel. Hindi ano? Sorry, mga sila mga ano. Kung lang lang ba yun eh? Hoy! Action, kita! Boss, may boss na may boss. Ay, patuloy, puso na na dia. Kada atap tatantahan dili. Nya. Boss, okay na boss. May boss na ako. Okay, Kan tagiyan ng ba? Nanayon ng kutsing nga pula ba? Gikuha ang busina ni. Nagpahit ko sa busina si amigo. Gikuha ang busina nga hila. Gikuha man na ng jiman. So, may gikahoy ka gibutang dito. Ang tagiyan na. Sabi niya akong tagiyan dahil. Ako ba? Sila gikuha. Galaw. May boss, gibawi na boss. Gibawi. Naway, tama sa kinan. Dugay na kayo. Gikatayan na naga ng kuhan sa yuti. Kawan, saya lahat. Bakit di pa punta na ako rin yung ilimnon? Saan nagatakan ni? Katong kuhan. Katong tagiyan ng pula nga taktarat. Atyo, punta dire para makakuhan, para maka-discount. Kasi nagtanaw, nga looy na kayo nagnaong na si Jik-Jik, oh. Ay, gila. Ako dyan na may ice daw. Sumataman na na yung galuya, may noon mo. Kami ba, pampawas sabon. Aso. Aso, paano? Kaya ka, boy, kung bugaw nga na yun. Pero pag boss. Ako na po niya. Ikaw naman ba? Gabi. Boss, nanay mo idol boss. Galaw ko na naman po dito. Boy layag boy. Boy layag boss. Sabihin na, ganito nga nakadaan nito. Ano niyo? Tabunik ko alya ng ubang inon, tabunik ko alya. Ako na lang. Uy, boy na doon. Ito ba lang. Ito ba lang. Kaling habol na ko. Boss Wing! Ay! Aso.
Panawa akong hammer, boss Wing. Hammer. Maring padala sa akong parents karon. Lagot lagi ko kay gusto niya dalo na ko sa farm niya. Di ko gusto ko palitan ko niyang bagong pick up para mo tayo kung gamit-gamiton sa farm ba. Boss, at yung pamay mo hammer, boss, oy. Siyempre, putangan ko ba na kanang naong ni Tor nga nagdalag matilyo niya sa... Lain pa siguro galaw ba na talaga ba si Tor? Lain ba? Di, amin mo nagawa ka na sweetuan agad kay mga... mga karaktera. Grabe. Uy! Sabi rin yung tapon-tapon nagtualya, dabi? Uy! Ana ninyong ilim nun. Planting damingag. Dire, abulan ka magula. Tahan na rin. Timingan kita da. Tatakap pa yun. Shot, boy. Ay, Ang shot yun ko kay pawasa mo, kay kita ko nag-drug race si racing ko. At yun kay... So, maningwa mo rin. Nakay pulutan niya, Papi, may tawahan na, boss, oy. Sige, wala na ikot. Ma'am! Lutoy na na ipulutan. Tuhan na ni, ano Uy, nalagi ka, Miguel! Timing na nga ako, kay nga ako iyantuan sa sonahan ba niya kay agi lang po na ako niya kung hammer, pakita na ko kay kuswing-wing dire, makita niya hammer na ipadala sa kong giliganan. Kaya kasi sunod si Mana, pick up na po ng dalawang Yawan mo hammer, yilo po no, yilo. Siyempre, ana, natirara, camouflage ba? Yilo. Parang ngito ni mo, yilo. Apet ko kayo ng hammer, boss. Papi, at yung ano pa ako magka-driver na, boss. Ay, drive lang ko. Susi, drive na. Okay, kaya labi. Sige, drive niyo, tuyo ko na. Pero may... Ako tubig ko 1,000, gilimog-mog, right? Pero ay ka pala kakikipultang na ako na. May dali na kayo na, swipe na magugumag. Kamu, magtubil mo, 20 na siguro, no? Ako, swipe, magugumag tubil. Ate, pulutan tibil, lainan ni mo yun may pulutan tibil. Kasi may mga gusto. Naabi, at ko naman lang ni Fernando Bean. Ayun, ang pork and beef steak, puros beans naman ako. Kaya na ni corn beef pang, kaya ni corn beef. Ba't ka na nga? Patay ko kwarta balbik eh. Gamito na ko mong hammer pad. Mag-grocery ko rito sa hammer. Mapalit ko ka ng pulutan. Wing, ay, sigatos na Wing. Sige, Wing, Ha? palit ang pulutan. Saan na yan, hindi pigit mga yung kwartas ko. Wala ko yung kwarta, Dre. Ba't ikaw lang pula na. Kung ibayad pa ng pula na sa kanan, kung ibayad pa na, wala na ang tanong sa yung kwarta. Pagkakit na ang tagiyana. Sa mga kinana na yun, mga bisikasang shop na na maabot ba? Oo, sigasan nyo na siya yun. 100 ba? Ikon ba? Parang natin pulutan. Ganahan mo, may nawalay pulutan? Boss, ikaw, ganan po ka. Uy, ikatulog na sila. Ano dito, boss? Kaya, boss, kanang nga. Retira na, boss. Okay po kayo itong kawan, Dre. Otro po kasi nagkasal-sal niya, inuyak ka. Hindi ka matulog, di sal-sal. Sige, boss, para atyo patong kuhan ba? Kaya, ayun na lang, boss. Ayun na lang, boss. Dahil na eh. Tipigan pala ako ni mo. May kabalo ka sawa ni. Nagalit ang tinaguan niya. Wala. Tawa mga. Hindi natin ang kanang tip. Isulod na to na dito sa itong grabon. Para tigong-tigong mo na to. Hindi na. Nanadyo kayo pa rin siguro kang kubang bana din. At tinaguan sila mga sakyanan. Ako ma'am, sortiyata ka ma'am. Yung gabon ko ng spare tires ni mo. Tanaw na kong sulod. Anak, kasi na nagkwarta. Napagilay cellphone ang upan gani. Tama naman. Ayun na, sige ko niya ma'am. Wala lang ikaw ikot. Wala fair play niya ako Ang ako'y bana na, hindi mo na madunggab ang spare tire sa akong hammer, kay gahi man kayo na. Malon ko na ako sa kianan good. Atog na siguro ta. Pero, boss, tayo ba na ko ng hammer, boss? 100 lang. Ay, ayun na. Taning. Kabalo ba ka mo gamit og kanang remote bay? Kapit sa gamit, kanig ko, saan? Yun, kamay, unlock bay. O, kana, sige. Balik din na kayo, mag-inom ba tiwas diri, wala pulutan. Saan mo gilim buli? Birda, boss. Wala. Na may lupi, nakatuba, manggod, pakuha mo ba? Wala ni kagisagulan nag-subtrace na. Boss, balik na ko na yun, boss. Balik. Balik din. Kawan pa nga na ni Chris, sabi mo. Duka naman noong ko. Ako naman noong ko, git. Mao gani makaduka mo gani itong giinom ko, alis din nagbir para din tadukaon. Sa man ni tagbir to. Wala pa ko ikuan, wala pa ko ikwarta dire.
Sige na, good. Estilan mo eh. Mga tagbilamigo ang style mo. Sige na ba? Papalit ba? Ako, kitagalan ko kasi mama, palit ko ba? Ha? Wala gawin sa ilan, hindi ba takapawian itong gasto din na pa ibang mga customer din. Huwag mga kwarta ka, kita ba papalit ng materyales? Tete, Oo, naman, Miguel. di na kayo lutim sa ko today. Oh, abot na kita. Mo na mong farm diri. Uy, paano Swing. din? Uy, okay man na yung pan. Hindi ko ba yun Ano yung pan? Ako magpapalya. Oy, anak Miguelito. Miguel, Ay. sige pa ulit ka na. Kumusta man ang imong laang, anak? Ako mga amigo nga, si Vincent sa kasakyanan, si Leila Bumibay, si Wing-wing day, madam. Wing. Tagihan ni Buna daw. Buna hindi dyan na tagihan ni. Kana si Katog, pizza man. Si Siloy. Ato nagkanta ba itong kuhan, Pasko sa mga binilanggo. Ikaw, sila. Ako na spell, pangs na pangs. Si Pangas, di man niya. Pangs. Sama-sama. Sige, diyan lang mo. Biyahan mo na. Mukin na pamigas. Kasambulak ko pabisi mong mama. Bitaw, anak ha, ikaw hindi mo. Kunya, kasi gusto ba gagamitin yung sikyan? Ay, katang imong pang-drag race ni mo, kumusta ba yung pang-drag race ni mo? Ay, bilin pa na ako sa siyam ni Wing kay patanaw pa rin ako to. Oo, kunya, nabayaran na naman ang pintura, dito to. Wala ni problema. Di ba, pre? Wala ni problema, pre. Anak. Okay, ito madam, brand new na madam. Sige, marcha sa may kay magpalit ng bagong pick-up para sa mo, ha? Kaya di magagustuhan ng hammer dalo sa bukid. Sige pa. Ay, alam ko niya. Bibo ko ba dato kay niya, sirip kong layag. Sige anak, ha? Dinala ako, naiwan na 500, Ay, palit mo ko sa inyong paliton din eh. Grabe, 500 mo, eh. Ayun naman di ay, Kanan lang usta, kanan lang. Sige na, marcha lang. na. Kasi na yung mga kwarta lang ng mga kawan, kami lang usa. Boss, damay boss, makagasto na ko dami. Nagkawa ni boss pa. Ako, okay na mo rin. Pilatom lang ta, ha? Pilatom lang tayo sa kong farm, kay. Sinsay na niya mong farm, diri. Kay Sam. Gas. Ako kuhan gas ba kayo? Papa ko. Mabutan na sa ko. Mapasa na po ko rin. Magdala na po itong imong mama diri yung gas. Kani banig na. Ako po na ko kuhan eh. Damay na. Kalakihan eh. Kabalo mo. Katog dyan, sila eh. Kabalo mo. Dapat may farm dito sa Menyo Bataan. Ang ipabantay na ko dito, akong tito. Sabi niyo, Tito Dudes na ako. Dito ron kay But, abday sila sa bikiri dito. si kuhan mo, tayo mga tito na, adariton mo na yung tito doon, di mo? Tito Dudes agad na. Lagi, napunta jagat, adariton mo na, dili. Depende, tara, walang formato. Hindi na lang musturya. Ilusod na kayo. Oh, mga anak. Bisayan man ako sa inyo. Sige. No, mga naman gani naman kinahan namin kin. Kanya, sige, magbisaya manok ta. Nya, adobong bisaya manok. Okay, bud? Okay, kana atso Bisaya. Acho kayo. Sige. Acho farm kayo. Naisa lang bisaya manok ako amigo to si Marte. Gikan panig malalag ni kay may ilang man ihaw mo agay ba. Kaya kini man Dari pati kagidanay. Kailan ka ba? chip in ta, chip in ta kay baliton man nato Kalaw manok ka. siya. Kanila. Kaya, Kanila. balitin na lang po ninyo berbe. Yun na. Asaman mo? Pula naman niya kung kuwanti, gasolina. But, i-prevailing na lang siguro na ako, pati na eh. Kaya asaman mo ba? Ay,
Ano ba ka, Bisaya ba? Mga ulit ng Bisaya, chipin lang ta. Putangan na sa pali, wala na po pali, maya. Putangan na po. Panahon na mo, oy, panahon na mo niya, kinagikapoy na mong ginayon. Ano na? Salamat sa kayo, ganahan. Hindi kami naman pinasanahan kasi. Ay! Ay, karon na, special kay kuan ba ka ng anniversary na mo ni Wing Wing. Ay, mga matri, kana. Atop, anniversary. Boss, happy anniversary, boss. Salamat kayo nila at kamura yun mo akong mga loyalista, di ba? Sino yung boss? Atop na po, boss. Sama na si Sili. Niwang mo tani kayo mo. Ay, Siloy! Hey, Sili! Basta na niya, Siloy! Yung igura mo sulira po. Kanang imong ko lang nag-square-square, sira ka ng duyan diya. Ipapukaw na ka sa kong kapamicron. Balik na kuta ng nakuto, mamukaw na ba dayon? Kapatid, di mo pa mic ni mo? Wala, oy, nagkuta na. Kasi. Ay, lang mo to siya mutis ako kandila. Okay, mang. Sige. Ano na mga una mo kay... Ay, mga na. Kat! Iman! Bisayang manok yun eh, isabaw yun eh siya. Kani? Oo. Kani may lami kaya, pero kataon na yun sa gawin. Ay, boss, sino na Bisaya manok, boss? Kasi, unaho na itong inagkaon ang kapayas kay para. Magsagal na Kalaw ko na, ano naman po dito, nani? Boss! Hey! Namali ka! Isulod ng ibang konfidensya, isulod O, sige, ito ipusa na tingin mukhaon ko. Pagkawan ko, nani? Ha? Uy, kanino kaya manok? Pati yung sa'yo okasyon din. Anniversary na mo. Anniversary naman. Uy, happy anniversary, boss. Uy, batikulon. Grabe to, kamot na yun. Paita ni Uy, tahanan. akay. Buhi kin tahanan mo lang yaw ba? Kung sa maning pangkuwang maning kwarta. Isa may wag kabayad diya sa mga customer. Sikwan lagi, Miguelito. Kung sa ka dato ato ni bayad og taro. Lagi kay Kung sige pa itong panglayang diriginom pati kaon. Kapag ako niyang daw. Lagi kay Ayaw na. kay mo. Mut alam niya Hindi na to. Lagot siya. Kabulong ka mo sige lang away ana to una na niya ba. Di naman good man kay mo Ay dili. Dapat di mo kinasinglan. di ba good kay kwan magod. Singlan to. Hindi ka mo sumag. Hindi ko mapakwentro. Ikaw Kulang ba? agreement. Okay. Sing. Kay kayo ni bayad pa, kay kayo ni bayad pa ng pula ka sa kanan. Ano na dito sa iba ni Ron? Ako paglagot na ng pulang. Kansanon ko manaron ba? Sige na. Singlan tong singilin ko ha. Sige ma'am, sige ma'am. Singlan. Hindi ma'am. Anniversary na mo sa masawan si Maricardo Landay. Nag-away o naglalis kami. Tungod lagi kay kuwang-kuwang akong kita sa shop. Nag-iutang lang ni Miguelito. Mo na magpatambag ko ninyo karon. Kasi maragwa pa'y maayong buot ang akong asawa sa kuwa. Tungod lagi daw kuno sa sobrahan ako kaayo. Abusaran ko sa ubang tao. Natingabit ako ni Miguelito ang kortahan manunta. Muduga pa may unas. Buligid pa may tabla. Kung sa may amay na kong buhaton. Gila ay dyan ko karon Landay. Kay naagin may Cold War sa akong asawa. Ito karon lang paboritong kanta di abi. Si makadungog ang asawa ron. Ano ginakanta po na ko ni sa videoke ba?
Kanto din na lang. Kini yung suwat magtatampo. Taga diri lang. Atsup, mami. Wing wing. I can go, I can catch up on my reading.